Seryoso? Serious. Seryoso Sobrang sa atin. init. Sobrang init kasi tingnan mo nakatakip. Ulit-ulit. Anli. Kalat. Lumilipad kami guys. Oh, sige. Sa kainitan. I-ano natin yung short video ko na yan. Mga panata. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat. Yun, huli natin si Kuya Marlon. May dala-dalang sako. Sipag talaga si Kuya Marlon, mga kalingap. And shout out po Kuya Bal sa lahat po ng Kalingap viewers, Kalingap partners, at Edna Kalingap Rob, at sa lahat po ng mga manunood. Thank you so much sa mga baguang subscribers. Shout out kay Ate Kat, kay Kalingap Tata. Shout out siyempre si Ma'am Helen, Ma'am Cisaline, Ma'am Dina Bueno, Tita Rose from abroad. Shout out kay Ma'am Emer Felix Cuevas. Shout out Asunsinon, Romilda Cabardo, Amuse Musical Channel. Kay Ma'am Sara Badit Moreno Mix Vlog. Kay Sabrina Enrique, shout out. Jean Official TV, Ma'am Dina Witty, Shinkanto, Mami Camposano, Ma'am Bibing, shout out. Oy. Kasama ko ngayon si Bina. Oh. Ay, Bina, nasaan ka? Uy, hala. Ang laki na ng pinya. Ang laki. Ano to, Kuya Marlon? Pahinog na ito? Hinog na? Pahinugin mo na at kakainin natin. O, bakit may nahulog? Binawasan ko na yun. Ha? Binawasan ko na. Kaya nga. Ayun, oh. Ano, nakagawa ka na sa kubo? Anong pagbabago sa kubo natin? May sandala na. Nay! May sandala na. Siyempre, binigyan kita 1,000 eh. Di mabilis ka sa alas 4. Nay, kamusta, Nay? Maigi naman. Kagigising mo lang, Nay? Si Kenoni, nasaan? Agoy, ayan ang sinasabi ko, may sandala na. Oh, di ba malinis na pati nag-ano? Gusto nila, Kuya Marlon, ayaw nilang luto ka dyan sa baba at hirap at tuwad baga pag naghihuka, ay, nagalo-alo. Dapat dito, gawaan natin dito. Ito na yung poste mo, sundan mo na lang. Oo. Ay, di, ano yan? Wala yung buhos na simento. Ah, walang buhos yan? Wala yan. Kaya nagayang-gaya, no? Ay, ganun. Wala yung buhos. Yan, anong gagawin natin sa tayo? O, dito na lang tayo. Lagyan na lang natin ng isa pang kuan. Ayun, may mga 2x2. Pupustihan na lang. Oo, yung 2x2, pwede na yun. Sige. Kasi mahirapan ako magluto dyan. Pag ako ang magluto, ayoko magtuwad-tuwad. O, di ba? Gusto ay nakataas? Oo. Nakatayo. Ang gagawin mo? Ha? Ang gagawin mo? Yan lang, nilagyan ko lang ng sandala. Ito, bilan ko na lang to ng trapal. Kasi, iba naman ang binili mo dun sa budget dito na yero. Wala naman tayong Trapal na lang para ibalot na lang pa ganun. wala na tayong kahoy. Kaya nga, trapal na lang. Bilan ko na lang ng trapal yan. Tali dito. Kabila ang para hindi na Oo. Siguro sa new one ako makabili. Bilan na lang natin yan. Para hindi na makita yung langit. Nasaan si Kuya Noni ngayon? Tulog? Liligo. Magkuha ng tubig dun sa kabila, sa bubon. Wala na kaming Hala? na dito. Natuyuan? Palaliman. Oh? Palaliman ang bubon namin. Saan? Yan, limasan, papalaliman. Palaliman nyo. May tubig pa naman. Wala naman mailalim. May tubig pa naman, oh. Malabo na kasi. Ay, malabo na. Pagka mababaw, malabo na. Oo, mabalabo na. Kumain na kayo. Kain na kami. Ha? Anong binili mong ulam? Itlog. Malabo na. Ay, oo, ano? Uy, nawala na yung isda ko dito. Saan? May 2 isda ko dyan. May isda ka? Sabihin mo na lang planggana sa tamang ilaw. Nasaan na yung Unay. nanay? Nanay? Ang ano? Yung isda. Awang ko. Wala na. Kinain na yata ng aso. Baka niluto ni nanay yung isda. Hindi. Ah? Hindi.
Di ka marunong magluto, Nay? Hindi ako nagluluto niyan. Kinain ng aso. Anong isda yun? Puyo. Kaya pa naman yung gataan. Malaki? Ganyan eh. Saan galing? Diyan, nahuli ko. Kahapon. Saan gawi? Diyan ko nahuli. Sa ano, fish pan. Ah, mayroong fish pan dyan? Ganun ni Bayaw Alex. Ah. Saan, Nay? Diyan nahuli, Nay? Mm. Diyan yung hinuli siguro. Mm. Diyan. Wala na nga ang tubig oh. Kaya nga, wala ng tubig nun, Nay. Wala na. Ibas na. Hibas na? Kailan ulit magkaroon ng tubig yan, Nay? Awan ko yan. Mm. Kumain ka na, Nay? Ha? Hindi. Hindi ka pa kumain? Hindi. Ano? Bakit hindi ka pa kumakain? Anong oras na? May niluto naman daw si Kuya Marlon. Oh. Ano binili mo doon sa binigay kong pera? Saan piliin guys? Binigyan kitang pera. Anong binili mo? Wala. Namimili yan, tinapay nalabas. Yan? Tinapay. Ah, nakalimutan ni nanay na binigyan ko siya pera. Pagkain. Pagbalik. Pagbalik. Ah. Nakalimutan mo pala, Nay. Magpagupit tayo ngayon, Kuya Marlon. Asan si Kuya Noni? Saan? Ngayon? Abesa ako ng damit. Akala ko ba naligo? Maligo ka. Mangangamoy tayo sa sasakyan. Yan, Noni. Naligo ka na? Magpagupit tayo? Ha? Siya, tara, magbihis na. Aligo lang ako. Gi. Naku, di ka kaya mapasma. Galing ka sa pagod. Kaya lang, malabang na lang. Lo. Makamakas mahal. Kaya nga. Kuya Marlon, para mabango. Baka mamatay. Hindi. Ngak, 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 ngak. Ang tataba ng mga tuta. Ang tataba, oh. Hala, sige, hala, hala. Nasa iyo yung susi? Ah. Salamat. Ano yun? Ito, clip dun sa sa tawag nito. Kita ko si Bina eh. Ha? Oh, nandito, nakaupo, oh. Ah, nakita mo pagdaan? Ganun lang. Eh, yan. Sige. I-clip mo ulit. Dito, te? Sundan mo lang siya. Hindi pa ganyan siya. Yan. Doon na pumalabang sa isang bubon. Yan. Oo nga. Liguan mo daw ng madali yan. Sabi ni Kuya Noni. Clip na. Ayun, clip na. Buti di nag-alis ito Kuya Noni. Si Kuya Marlon. Ay, kabila. Yan. Yan. Ayos. Mamaya natin gamitin na lang yan pag ano. Yung shade mo, itirit. Mamaya pagka ay sarap siguro. Ito langka kainin. Nakakatakam. Uy, Bina, mahulugan ka Yan si Bina Oh. Isang buwan na daw? Paano mo malaman kay Nuni na isang buwan na may hinog na siya? Ah. Ha? Pag naglambot na yan. Lambot or nag-yellow? Oo, pag nag-yelo. Pwede na din Nay, Sarap yan pag nainog. matamis? Tikman yan. Ha? Hindi pa natin tikman yan. Ay, tikman natin. Babalik ako dito. Tikman natin yung langka. Babalik ako dito. Ano? Hindi pa yan. Matagal pa? Matagal pa yan. Oh? Matagal pa yan mainom. May mga ilang buwan pa. Oo, Ilang buwan pa, Nay, sa tingin mo? matagal pa yan. Nag-aabang ka rin ba na mahinog?
Anay. Tahimik ng ano nila nanay, oh. Kuya Nuni yung kubo, ah. Nagtulong kang gumawa? Ha? Yeah. Ang ganda nga ng ano, eh. Tingnan natin, mga kalingap. Ayos na yung kubo doon. Magpagawa tayo ng ano. Ito na lang, ilipat doon, Kuya Nuni. Para gawin nating lutuan. No? Ito, Kuya Nuni, yung gagawin nating ano, lutuan doon. Palitan natin pipiyamahan. At least naka-brace na. Patungan na lang ng buhangin ba? Oo. Pwede ano. Pwede yan. Tapos ilipat natin doon sa kabilang side. Si Kuya Marlon, naliligo pa mga kagwap si Kuya Marlon ngayon. Pagbabago. Binalik ka! Pagbabago dito sa kubo. Saan kayo kumuha ng kahoy? Gawa yan. Palak-palak yan ulit. Diyan lang po. Saan? Diyan lang sa tabi. Saan? Yung dating ginamit. Hmm? Ay, ito? Kailan nyo ito nagawa? Kahapon po yan, ginawa. Ah, agad-agad, instant. Kahapon lang. O, di ba sabi ko sa'yo maganda yung may sandalan. So, pwede na. O, sandal tayo. Ngayon, dito, anong gagawin natin dyan? Lalagyan din ng ganito? Pwede Yan? po yan, oo. Lalagyan natin para may harang. Tapos dito naman, lagyan din natin dyan. O, yan na lang talaga siya. Yan na lang po yan. Hindi mo na pala lagyan ng harang. Ito lang. So, ito ang kuan at saka dyan sa kabilang side. Dito tayo, pero gumawa ng kuan. Yan, lalagyan na lang ng isang kuan poste ni Kuya Marlon dyan. Oo. Lutuan. Oo, kasi mahirap pag naluto ka nakaano dyan nakabuyang-yang, madudumihan pati. Pwede na siguro, ganito kalaki hanggang dito. No? Mula dito. Ayan. Tapos dito pa ganyan. Pwede na yung bubong-bubong na yun. Yung maliit na yun, pwede na yun, lipat dito. No, gano'n na lang, sabihan ko mamaya si Kuya Marlon. Ay, ikaw, mag-meeting tayo about the kubo. Meron kaming magandang suggestion ni Kuya Noni. Ano pala ito? Taho. Okay lang siya, okay. May bubong na. Mga paalaga mo yung kanin, mga manok? Diyan yun sa kapitbahay po. Ay, itong isa. Ito lang isang ito. Mangingitlog na ata yan at Hindi po, kasisisiw pa lang, isa lang ang anak. Isa lang ang nabuhay. Kaya Marlon, halika, may maganda akong suggestion about the lutuan. Nay! Naiinip din to si nanay. Nakikisali sa aming usapan. Naiinip ka? Ha? Hindi. Ano? Naiinip ka kako? Wala kang kausap? Ano? Hindi man. Ha? Hindi. Hindi ka naiinip? Wala kang kausap? Hindi. Masama ka sa amin? Mapasyal tayo? Ayoko. Bakit? Saka. Makain tayo dun sa labas. Ay, ayoko. Maghanap tayo ng makakain. Ayoko. Yung nandoon ba, pwede na yung gawin mong ano dito? Abuhan? Pwede yun. Tapos pati yung ano doon, ilipat mo na din dito kaya para mag-anggi man siya. Nasahigan ko yun. Oo. Pwede yun. Ilipat mo na lang dyan. Oo. Bali, anuhan mo na lang. Para hindi ka na gagawa ulit ng kuan. Patungan ng buhangin. Patungan yan? Pwede Titingnan. yun. Wala pa yung sahigay. Oo, lalagyan mo na lang. Nilagyan ko lang yun ng balagbag, di pa nakapako. Oo. Yun na lang para kumpleto na talaga. Ito, di na natin saraduan ito. Hindi na. Dapat saraduan kasi baka madaanan ng tao. Hindi na. Para ano lang. Talagang pahinga. Okay lang, pahinga Kulang lang. pang upuan natin. Isa lang. Tapos yung kabila, di palalagyan ng sandalan. Wala na itong sandalan. Upuan lang talaga ito. Ha? Nabubuhat-buhat ito ay. Hindi mo nagawa ng ganito? Akala ko ba yung nandun na hiniwa mo? Pang dyan. Hindi na yun. Yun, makapal. Makapal. Makapal yun, may buko. Hindi siya ng kuan, pako. Hindi matablan. Ayun, may saging. Saan? Ito. Saging. Saging yun. Saan galing?
Iniibon ko. Ano? Pakain din. Ano kinuni? Uy, oo nga pala. Matamis ito. At Pagkain ng ibon. Matamis yan kasi hinog sa puno. hinog sa puno. Ano? Hinog sa puno yan. Kain tayo. Ngay, lagi mo. Ito ang gusto ko. Hinog sa Paborito puno. yan oh. Ha? Paborito yan. Tinatago pa nga sa Durabox. Nalay? Ipag makalimutan ay, di maubire pa saging mo. Ha? Nanay, oh. Nay, saan ka punta? Nay, dito lang at nag-uusap tayo. Bukas na maga. Tayo mga scout, bukas na maga. Bukas na maga. Grabe no, sobrang init ngayon. Ano? 3 daw yun. No? Oo. Saan gawi? Diyan lang sa sa ginakutan. Sobrang init pagka umagang ano. Maga. Sabi ko, maga ang maganda. Kaya nga, umaga ang maganda. Wala Pero na pagka, sa'yo maganda. ganito. Hapon. Init. Tara na, para makapagpagupit na, tara. Tayo. Okay, Nuni, anong gusto mong ulamin ngayon kay Nuni? Para ikaw mamili sa palingki. Mamalingki tayo. Nuni, Matatanggal. kalabo. Tatanggal ka agad yung sinilas ko. Akala ko ba bubili kang bagong binigyan kitang pera? Sana ito. Bakit yung ganyan, ang liit? Ang liit nga. Natatanggal. Eh, bakit hindi ka bumili ng maayos-ayos at Mabili ako. para namang 100 lang yan sinilas na yan eh. Bili ko nito. Binigay ko sa'yo, magkano binigay ko sa'yo? 700 ata. Akala ko yung maganda na ang bilhin mo. Bili akong radyo ngayon. Ay, kung ano-ano ang nasa isip mo. Tingnan mo. Yung binigay ko 1,000, anong binili mo? Pero ni, Patutunogin binigay mo sa kanya yung pera? Bakit hindi mo tinago sa iyo? Hindi mo kailangan ng pera? Yung 500, 150 na lang nga daw natira. Ha? 150 na lang natira sa kanya. Anong binili mo? Nabili yan nakain yan dun sa labas. Oh, aba, kanuni. Merienda ako, dato ako yung nagugutom. Very good. Maganda yung ganun. O, di ba? So, si Kuya Marlon, pag binigyan mo ng pera, kung ano-anong naiisip bibilin, ano? Magastos, ano? Ikaw, pagkain. Bili ng radyo. Oh, Hmm. maganda yun dito, isabit, tapos makikinig ka ng music, higa-higa ka, o pwede na, ano? Tapos sabay, kain. Nasaan na radyo mo, Kuya Marlon? Dali mo dito, tingnan natin, paradyohin mo na. Di ba sabi mo, ay ate, sabi mo ang dito, sponsor dito sa pagawa ng Ayun, oh. Ay, trapal na lang ang ibibili natin dito kay Nuni. Balutan na lang natin ng trapal, yun na lang naisip ko. Ilang yards kaya yan kay Nuni? Yan. Alin po? Yan, sa taas. Ilang Yan pong yards? bubong. Trapal na lang. Dalawa po siguro yan. 2 yarda yan? 2 kalahati. Parang, Tatlo. 3 yarda? Hindi Masyado namang malaki. 3 meters lang po yan siguro. Meters siya, meters. Kasi in yard, pag meter, malaki. Oo nga, malakas nga yung radyo na binili ni Kuya Marlon. Ano yan? Rechargeable battery? Di battery po, saka Di kuryente. AC. Alternating current. Napapatunog yung battery, paano kaya yun? Ang alin? Di ba, may pwede sa battery, pwede sa di kuryente. Ano gagawin? Pinipindot lang yun doon sa pindutan ng may battery. May allow yun, allow yun. Kasi dito, titingnan natin. Aba, malay, kung masagot ba yung tanong mo, hindi ko nakikita. Tiningnan mo, kano ni? Na radyo niya. Siya. Saan ka nag-igib ng tubig? Wala na palang tubig ang balon. Doon ako nagdayo. Igib ako doon, 2. 2 timba. Saka ako nagligo. Kailan? Ngayon. Bago kami dumating? Mahuli sana kita kung naaga-aga kami. Nahuli kita nag-igit sa kapitbahay. Uy, ang ganda na nabili mong radyo ko yan. Marlon na. Nailaw-ilaw pa nga ito. Ha? Nailaw-ilaw. Talaga? 1.3 yata yan. Agoy, ang mahal. 1.4 lang. 1.4. 1,000, 1.4. Dahil ito yung ipong kumpira. Ay, bili ko nito. Ipon ka dyan.
Niwala ako sa'yo. Siya, yung binigay kong pera, binili mo dyan. Ipon sa imong malan. Ipon baga. Ikaw talaga. Paano na ito? Aminin mo na. Yan. Paano na ito? May pindutan yan para i-allow yun sa battery. Pag nabibigyan ng pera na may nabibili. Oo, souvenir na. Alaw? Saan yun? Hanapin mo dyan, baka may ano yan. Yan. Dito, ito. Yan. Ito. Yan. Oh. Yan. Ang hina lang naman. Ilaw ba daw? Lapsong, oh. Rico yan at Claudine. Ilaw. Oo, ngailangan mo, makaka-copyright ako. Agoy. Gusto ni Kuya Noni, sweet music. Ilaw. Inaano to, kaka-copyright tayo. Hina lang yan. Agi. Para lang yung kwento. Ha? Para lang nagkwekwentuhan kami. Oo, pero makaka-copyright. Sensitive ngayon yung si YouTube. Makaka-copyright tayo. Copyright tayo sa binili ni Kuya Marlon na radyo. Labsong. Sabi ni Kuya Noni, labsong bina, labsong. Alam ko yung ano niya, yung sabi niya. Ha? Alam ko. Narinig mo? Oo. Ay, Ginoo. Kantaan mo ng labsong to, Kuya Noni. Anong paborito mong labsong, Kuya Noni? Wala akong ano ngayon, kanta. Ha? Di makabidyo okay. Bakit? Mabidyoke tayo. Oy! Wala sila. Paripil. Walang sige tubig na. eh. Magbili tayong tubig, mineral. Yan lang, sa Bautista, meron dyan. Ha? Siya na, sige na. Buti nga't na Alala. kami dito. Butit na alala. Inumin, lalo na ako, may Oo. ako sa tubig. May ako. Baka magkakulera dyan sa ano eh, balon. Kaya nga. O diba? Bakit? Hindi na kayo pinapaigib dyan kay ano? Wala dyan tao. Walang tao dyan po. Ay, hindi na nagtatao sila? Bihira na. Ay, wala nang pasok ang mga anak. Bihira na dyan. Ha? Wala na po, May na yata. Ang ano yun? May? Oo. May 4. May 4? Bakit pag May? Ha? From 1st of May. Wala nang pasok. Wala na. Ganun pala yun. Kaya pala wala nang nakatira dyan sa inano nyo na tubig. Shoutout po, Erwin TV Official. Shout out Darwin. Sa lahat ng sponsor ng pabahay ni Kuya Noni, shout out. Siyempre kay Kuya Bal. Kalingap viewers. Nasaan na ang mga kalingap viewers? Mga nagmamahal dyan kay Kuya Noni. At saka siyempre kay Dina. Kamusta kayong lahat? Shout out ha, shout out. Shout out. So it's here, shout out din po. Gagala kami ni Kuya Noni ngayon. Let's go! Sige. Wait lang. Kasi pala dito. Silikod ba? Sorry? Wait lang. Oh. Okay na, tingnan mo. Bukas na? Apo. Sumiso ko din din. Alin. Gumaganda na daw. Agoy! Ano pa? Dali, usap yung dalawa. Patay tayo dyan. Kaya nga. Ano pa kayo Noni? Ano pa Okay, di ba masasabi ako mo? ngayon yung ano, itsura mo? Fresh na fresh na. Walang ligaw. Yan nga eh, nakakapanggigil ang katabaan. Ginawa mo naman ako niyang unan. Ayun na nga eh. Uy, ang sweet ng dalawa. Ano pa? Sarap siguro nitong unan paggabi. Siguro. Unan, malambot. Buti ka pa kayo noon, ano? Sexy. Slim. Saan ka nanay? Ay, saan sila? Sumunod si nanay, oh. Mabili. Nabili siguro. Mabili ka, Nay? Mabili ka pagkain? Hindi. Masama ka? Hindi. Oh, saan ka punta? Dito lang. Pahinangin. Sabi ng tinampo. Saan tinampo doon? Dito. Tinampo ito dito. Mapahangin siya. Papangin si nanay. Masama po si nanay sa akin. Ano ka na? Nasaan ka ito? Sakay na. Ayoko. Dali, sakay na, oh. Ayoko. May unan pati.
Ay, dinalan kita ng unan, Nay, para mahiga ka na sa loob. Ayaw mo matulog sa loob, Nay. Hanggang ngayon, di ko na ibaba yung unan. Mauumot ka dyan. Mapubukutan tayo dyan. Hindi, Nay, malamig yan, Nay. May aircon yan dyan. Nag-aircon ka. Malamig. Aircon, malamig. Saan? Dyan. Oo. Pag nasakay ka, kusa na lang may aircon. Pag binuksan natin. Nasakay na. Aircon? Oo. Mainit ang auto. Ha? Mainit o. Oo, kasi galing sa Bilaran yan kanina. Galing kami sa biyahe, mahaba ang biyahe namin. Kapapatay lang ng makina. Ba? Hmm. Nag-ano sa patay? Ha? Nagpunta kayo sa patay? Hindi, kapapatay lang ng makina, kaya mainit ang auto. Mainit. Masakay ka? Hindi. Halika na, sakay na. Ayaw ko. Talaga si nanay sumakay. At mainit dito sa loob. Naka-aircon baga? Kahit na. Ha? Kahit na. Naka-aircon, bubuksan ko na. Ayaw ko. Masakay na. Ayaw ko. Bakit? Takot ka. Ayaw ko mag-try dyan. Kumusta ang buhay-buhay natin? Okay naman. Okay naman. Oh, usap kayo. Diyan ko lang ilalagay. Kayo na, kamusta man kayo dyan? Okay naman. Laban lang ano? Oo. Mainit ang auto. Tumba na lang ito. Natumba? O, akin na. Oh, videoan mo sarili mo na eh. Oh, kaway-kaway na eh. Ha? Kaway ka. Awan ko. Ala, nawala na naman ang gamit niya. Naghanap ng gamit niya. Ang gamit niya. Barita niya, nawawala daw.